ngayon guys, papalitan natin yung ating slip-on pipe from Akrapovic to Austin Racing. So ititest ko muna yung tunog nito bago ko siya i-final na ikabit, bago ko i-fix. So Austin Racing, bigay lang ng tropa to. Actually hindi siya binigay, pinahiram lang. So gagamitin ko muna kung ano mas maganda performance and kung may matitirang backfire. So galing ko muna i-spring. Yan. So ito guys, napakahirap tanggalin ito. Nakikita nyo to. Yan, yung spring na yan. Medyo matigas yan. Kaya meron akong DIY na pantanggal. Oh. Parang alambre lang yan na matigas. Actually galing to sa hanger. Pinutol ko lang. So kung wala kayong pantanggal, hindi kayo mahirapan. Gawa lang kayo yan. So every time natatanggalin ninyo yung slip-on pipe, ito lang yung gagamitin nyo. Okay? Testing muna. Test muna guys. Yan, testingin ko muna. Ayos, mas maganda yung tunog niya.
Check the mic and make sure it sound right, boys.